Yan, hawak-hawak mo yan. Pero, hiniram ka kaya, dulot. Ako, mama. Wala, di ba ako sa mga silver talaga ngayon? Maraming mura, kaso walang pulang budget. Pati kutsara, ano? Inidor. Kutsara, pinidor. May parating sa akin, palagay ko may balang mo, kaya lang Kaya pa din. alam mo sila unang yoyo? Yung royal lang pa. May presyo na. Yaw! Happy New Year. Happy Oy. New Year! Kaya na po. Kain na po! Sige. Ito. Kain na mo ba? Kain na. Natapilok ako. Kaya na, Jun. Kaya na kayo mga yan. Si Joby mura rin magbenta ng silver. Kaya lang karamihan ngayon, ano siya. Yung mga antik na alahas, mga gano'n. Saka yung mga bagong silver. Ay, pag cash kasi na nasa bangko natin, nauubos lang. Oh, wala naman akong cash. Wala ba chat na? Wala pa tao? Wala. Meron tayo kayo sa ano. May tao. Wala pa. Naka-charge yung phone ko. Ano kasi yung kanin? Yan, may isa na. Ako rin. Ayan, yan siya. Saudi Boy. Yun, isa na. Shoutout sa katabi ko, Saudi Boy TV. Mahirap na mag-live mo. Kaya pa mag-vlog yun. Wala na active kasi. Wala, puro on Facebook na. Bills. Facebook siguro mata. Dapat doon na lang siya mag-ano. Live. Balik pa. Mama mo, di pumunta. Wala daw tao. Ha? Malapit na nga lang eh. Baka umalis ka yung bahay eh. Tayo dyan. Ha? Pag umalis yung bahay, ano sila? Alas sila ulo yan. Sabihan natin. Makakapon. Wala mo tayo nakikita sa Facebook. Mahirap sa Facebook. Wala. Yung views eh. Dati 6,000 ano na ako views eh. Oo nga. Tapos Ay, 5,000 na YouTuber lang. to eh. May pinuto mo muna ako ngayon. Mag-aalang mo muna pag maganda kataan, siyempre ako. Ano? Yung Popo Line. Kuya Mahirap. po. Kuya Popo. Mahirap dun. Pag lalaki, kailangan mo ng 10,000. Pag babae, mabilis mag-ano. Pag Yung anak ko, ginawa ko yung account. Yung misis ko, gagawin ko account. pwede. Meron na ako kay Popo. Meron ka rin? Meron si, si Melay. Idol ko yun eh, Kuya Popo. Ako din. Ako din. Gumawa ka ng apps ko eh. Galing ah. Popo Line. Popo lang. Inano kasi ako, in-invite ako ng kapatid ko. 1 month, naka-ano agad siya. 1.5 lang. Di ba si nga? Melay? Melay. Oo, inaano rin tayo ni Melay. Ang ano ko. Kaya po ito ka. Dito ka, sandal ka na lang dito. Ang dala ka. Pari na lang may sandala. Sandal ka. Yan. Sama-sama yung milyonaryo. Mga milyonaryo, ayan, Mga nagsama-sama. milyonaryo walang pera.
Parang ilang ka kayo no ah. Dito lang kayo. Yung mga milyonaryo yan, mga mapera yan. Dito lang kayo. Yan, tika, video. Video pa ba? Ayan, video. Idol. Saudi Boy TV. Idol Boy TV. Idol. Perang Pinas. Idol CNS Vlogs PH. Yan, pag kailangan nyo ang pera, Problema nyo na yun. nandito kami lahat. Oo. Huwag kayong mag-alala. Hindi kayo nag-iisa. Yeah. Marami tayo. Marami tayo. Marami tayong pera. Parehas na walang pre. Kaya tayo pera, kaso demonetize. Oo nga. Demonetize lahat. Ay, nang upload. Mali nung binigyan nga ako. Ang kapal na pera. Ang dami pera yan eh. Yung nasa ano ngayon? Yung sa kanya, yung sa live niya noon. Sa Option. Ay, pero Ah, ang dami natin napasayang mga Aita, ano? Aita ng mga bata. Community. Pumunta kami school, 300 ng mga batang Aita. Feeding, bigyan na electric Outreach. fan. Feeding program. Electric fan, kailangan daw ng school. Dapat pala, idol, ibudol natin yun. Yung ganung mga option. Abulin niya, abulin. May isa doon eh, na nakakasabay ko sa... Ito, nakalive pala ako. Budol. Sinis talaga ako. Kahilig sa budol. Ano, Ang galing. Inapol yun eh, di ba? Magkano lang yung benta mo? Umabot yun sa... Di ba pabor yun? Pabor sa yun eh. Hindi ka nung ano. Pabor dun sa ano, kasi ito, 100% ano, bigyan. Sa... Hindi nag-usap na kayo ni Mindfit about sa ano? Hindi pa. Saan? Doon sa Hindi pa. yung kalap mo. Para matulungan sa ano. Hindi, palagi ko pa hindi pa nakakita. Ano na? Ayun, tatlo na yung tao. Lang. Bawal makita Hindi message. nakakatawa yung isa taga Cebu. Wala pa. Ano siya, parang... Basta may Ano, mas maganda. Kaya ng ata or something. YouTube. Hindi niya rin kailangan yung item pero nag-pick siya dun sa ano. Nalalaman niya kung ako. Mamaya, hindi pa tayo sa si, ano, Facebook. si Marcelino. Ay lang news mo na. Marcelina. Nag-pledge yun, kaya lang hindi rin ako. Mga 30 minutes. Kasi wala, hindi pa ako nakakapag-auction. Pero pa ba yun? Napunta ka ba tayo din eh? Pero sa Kalabaw. Sa bawah idol. Mamaya, pababayin niyo yung tayo. Tapos natin. Sabi nga ka na kung si commander mo. Oh. Sabi ko, ba't nasan mama mo ka ako? Baka daw mawala yung bahay niyo eh. Baka umalis yung bahay, wala kayong uwian. Sir, pa. Ikaw, sige, papuntahin mo. Saglit mo. Saglit lang. Wala na. Ha? Wala na. Teka, tubig. Hello, Bicolano Vlogs. Yeah, shout out. Welcome to my live for this year, 2024. My first live. Ayan, shout out Team Alliance. Ayan, shout out sa inyo lahat. Parang naninibago na ako Live. live. Tagal ko na hindi nag-live. Wala, ikaw, hindi na rin nag-live. Puro sa ano nga ako, 1 minute video, 1 minute video. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Nag-live shout out sa aming team. Team Alliance, shout out po sa inyo lahat. Tagal makaipon ng Happy ano, New Year! $100. Sa... YT. Ay, sa YT. Hirap po. Hirap. Yan, kumusta ka na, Bicolana Vlogs? Nasa Pinas ka na ba ngayon?
Pero mas maganda sa Reels. May kita ka mo. Wala pa eh. Wala pa akong 5,000 na yun eh. 2,400 pa lang yata. Pwede din yun. 1,000 lang pwede din. Hindi, pag Hindi may yung magpapa... palipad ng star. Star lang. Iba ako na, meron na. Sa stars lang. Sa stars Pero lang. yung ano, May mga sa access na sa stars. At in Reels, parang may ad na ata. Oo. Adon dun sa ano, 5,000 followers at saka 60,000 watts. Grabe. 60,000 minutes. 60,000 minutes naman yun. Ilang oras lang naman yun. Pag kinonvert mo. Hindi, kung ano, kung 60,000, tuloy-tuloy kang ano, divided by 1,000 na ba? 60. 1,000. 1,000 hours. Tagal din yun. Oo. Pwede kang pag-ano, kaya kang magla-live. Maganda rin mag-live ano. Kaya lang pag mag-isa ka lang, wala, nakaka-boring din. Hindi mo wala mo kung anong gagawin. Oo. Pero Kung may ka-jamming, Tsaka yung may specific yung iba na lang nagpapagames eh. Kakapapagames. Kaya tignan mo pumapatok sa mga live na ganyan yung mga komentaryo. Oo. Komentaryo. Pero pagka yung bigla ang live lang na maubusan ka na sasabihin. mas marami talagang maraming pumupunta sa Facebook. Mamaya, sa Facebook tayo. Tingnan mo. Ang dami gagawin. Unlike doon sa YouTube. Wala na ngayon eh. YouTube, ano. Hindi na kasi active. Yung kung anong Busy na kasi. Kaya busy na yung lahat. Hindi, pumatok lang naman kasi talaga YouTube tsaka yung pandemic. Oo, yung pandemic, grabe. Pag, Lahat walang gumagawa. pag nagla-live tayo noon kita mo ang tao. Silent LS nga ako eh. 20 tao. Nung panahon ng pandemic. Ibon lang nakatapat yung ibon eh. Ako lang naman sa Bintana. CCTV. CCTV, kaya CCTV eh. Grabe nung mga panahon na yun. Talagang paumagahan na lang. Galay mo eh. Alas 2, alas 3. RJ. Ikaw malupit no? Oo. Habang nagla-live nagpapahinga. Yan o. Classic na classic eh. Hindi, kasi iba yung oras sa kanila eh. Tsaka si Isay. Oo, nasa ano na ngayon? Nasaan si Isay ngayon? Finland. Sa Finland na. Di ba umuwi yun? Hindi ka ng balita nun. Hindi. Umuwi yun? Hindi ko na. Dito ako. Umuwi, nakita ko yung Mga boss yun. Umuwi yun. Kaya lang, hindi na lang. Wala na yun. Bagay, baka may sandali lang siya dito kaya hindi na lang. Kaya nag-family ano lang. Banding. Pampanga yun, ano? Pampanga. Pampanga ba? O. Oo, Pampanga. Ito Pangasinan. Pangasinan. May decide na. Okay lang yung ginawa ko pa with Jenny. Propaganda pa. Sasabaw ako. Ito. Ano na? Sabu-sabu. Cebu. Nagbago na ako. Hindi lang halata. Yan, shoutout po sa inyong lahat. 5 million. 5 million people in the house. Ayan, shoutout kay Bicolano Vlogs. MGO, kay Chelsea, Saudi Boy TV. 6 million na. 6 million people in the Ano house. nga, pasyal man lang siya. Ano, Maris? Yung sa live. Busy. Okay na yun. Diba? Ganyan. Natawa. Tuwan-tuwa nga nung sinabi ko eh. Sabi ko eh, sige niya, pupunta ako. Tapos biglang, Tinatawag tigop eh. hindi na YouTube. Mina na. Unlike sa Facebook. Tapos ang gusto pa ng mga
tao ngayon sa YouTube, mga business. Latest, Oo, marites. mga marites. Mga marites. Ako, ate sir. Idol! Pagpatanggal amats. Yun ang mga gusto ng mga ano ngayon, Pilipino, puro marites. Marites. Yung mga topic Jessica so. Sir, top yun. Top senator nga natin, nanalo dahil sa marites. Si Idol, baka gusto mo Idol? Sir. Mahaba pa yung hapon. Kiko. Ang Kiko. Ang dami kasi ngayon maganda. Yun mega love shoutout kay Manoy, Kevin. Kevin Adamas Vlogs. Yan, nandito kami ngayon at may meet up kami ng Team Alliance. Yan, mga kasama natin sa YouTube. Ayan, ipapakita natin isa-isa. Yun Saudi Boy TV. Yan Perang Pinas. Ayan, marami sila doon. Yan shoutout kay Kevin Adamas Vlogs. Yan, isa nating kasama sa YouTube. Shoutout sa iyo Manoy. Yan, mga sikat na YouTuber yan. Sikat sa mga. Ayun mga idol. Yan MDO, Marinong Galaw Official. Baka hindi nyo pa kilala yan isa ding YouTuber. Cutify Tony. Pinakasikat. Yan Camille. Yan yung pinakamayamang YouTuber ko. Ayan, si Camille Gonzalez. At ito si Argenix. Ayan. At dito naman tayo. Ayan, Evangeline Rufiner. Ayan, shoutout. May isang YouTuber na kaibigan natin dyan, si Kevin Adamas Vlogs. Naligaw. Pinakamalakas mag-reel ng Twitter dyan. At ito yung aking kapatid. Yan, simple not. Handa na mais. Kain daw. Kaon tayo na. Ikaw ni Mais. Ayan, ito handa namin ngayon. Maraming ulam. Shabu-shabu. At Happy New Year. Ayan Happy New Year. Dito yan Manoy, sa Caloocan, dito sa kapatid ko, kay Simple Lotlot. Yan, yung mga utol natin dyan. Ayan. Yan, si Kevin Adamas Vlogs. Natatanda mo pa? Ayan, si June, utol ko. Ayan, nandyan. Yan, si Eden. Yung mga YouTuber dati. Yan, pamangking ka. Yan, meetups kami ngayon ng Team Alliance. Nagkita-kita kami ngayon. Sa labas, dito na lang sa bahay. Oo, dito na lang sa bahay. Dapat naka-schedule kami sa labas. Pupunta sana kami ng SM. So, mas maganda dito para kaming nasa SM din. Ito, nasa parking lot kami ngayon. Nasa parking lot kami ng SM ngayon. Kung tingnan mo na yung mga design. Ayan, Ayan, parking lot ito ng SM. Ayan, naka-on. Dala mo pa yung sa isa. Hindi. Nilagay Naka-on naman. Kaya yung monetization, kayang dito. Mamaya. Wait lang po guys. Meron naman. Naka-on yan. Masasend na. Pwede yung ano eh. Pwede. Ito. Ayun o. Kanap naka-on.
Kalimutan na nagpakuha sa'yo. Bibisita pa. Sisa. Ano mo? Okay. Kaya na si Prom. Baka nasa trabaho o may pinunta. Pag 30 minutes na, lipat tayo sa kwan. Pag yung ka, Hmm. five. No. And the TV. Dan TV Vlog! Ayan, mega love shout out! Happy New Year! Classmate! Ayan, nandito kami ngayon sa aming kapatid, si Simply Lotlot. Ayan, mayroon kaming pagtitipon talaga, Tagalog na Tagalog. Meron kaming pagkikita-kita, ayan, medyo alanganin Tagalog, ano. So, ng Team Alliance, ayan, may mga kasama tayo. Yun yung buso ko. Yun, ito lang kami. Yan, Saudi Boy TV. Last LS mo 4 months ago. Oo nga, mate eh. Ngayon lang first LS ko to. Itong 2024. Parang nabigla lang. Sabi ko live nga ako ngayon. Tama-tama naman, nagkita-kita kami ng mga kasama namin sa YouTube. Yung Team Alliance na matagal mo na rin pinupuntahan. Ayan. Kain tayo. Ayan, tanghalian na kami ngayon. Pangapang. Wala kayo sa cellphone. Wala. Ha? Yan, galing. Ayan, may galap shout out. Team Alliance. At hindi rin magtatagal yung live natin. Mamaya siguro, lilipat tayo din sa Facebook. FB. Ayan. Para yung mga kaibigan natin sa FB, yan, makapasyal din sa atin mamaya. Nasa Manila ka na ba, mate? Dan TV Vlog? Di ba nagbakasyon ka sa Bicol?
At 4 minutes na lang. Ayan, mag-end tayo ng live at lipat tayo din sa FB. Mag-live tayo sa FB. Para yung mga kaibigan naman natin sa FB, ayan, makapasyal na dito sa aming live. Mahaba na. Okay na. Okay. Dalawa lang. Okay na, huwag na ako. Meron ako. Shower out kay Maan Season. Ayan, hindi ka sumama dito. Dapat nandito ka, Maan Season. Nandito yung mga Sorry. mga katimalayas natin. Kaya tingnan mo naman, no? Nasa ka ba ngayon? Saudi Boy TV? Ayan o, perang Pinas. Nako, hindi ka nakapasyal ngayon. Kaya nga, tumahan. Maan Season, no? Ayan o, MDO. Hello, ganda mga shot. Ayan o. Shot puno. Soft drinks. Hello. Ayan o, cutie pa ito niyan. Argenix o, ayan o. Maan Season, nandyan si Maan Season. Ay, maan. Kain. Yan o, kasama na rin si Kabil. Ayan o. Si Ate Joanne. Ayan o. Si Maan Season. Ayan, nandyan. Ano din siya? Hello, Bye, Ginny Rupe. Rupina. Maan Season. Simple Lot. Maan Season. Well, ang gawin ko. Ayan. Ayun, ako masama ang anak ko kahit di ako masyadong ano ngayon. Ayan, may pasok daw siya kaya hindi ko. May pasok si Jason. Kaya mega love shoutout at shoutout sa lahat ng Team Alliance. At mamaya magla-live din tayo sa Facebook para yung mga kaibigan din natin sa Facebook makapasyal din. Yan. Shoutout kay Jason Kilapio. Yan, Maan Season. Happy New Year sa inyong lahat dyan. Ang lalambot na kahit tansan yun eh. Hindi tulad ako. Dati mas mayroon. Ngayon, nag-UUP. Kaya mag-salad kayo, salad. Ayan. Ninang Lot, mega love shoutout daw. Si Dan TV Vlog. Ano nang? Kamusta? Hello, punta ka rito sa amin. Ano pa ba? Ano pa ba? Tapos na kayo? Papa kayo na ba? Mamaya, babay ka muna. Mamaya nabigay na tayo. Ayan. Ay, kuha mo na. Ano po daw po ito? Ah? Ito? At mamaya lipat kayo sa Facebook, magla-live din ako, ha? Sa lahat ng naka ano ba yun? Sa lahat ng nasa baba, ayan, 8 million people in the house. Lilipat po ako mamaya sa Facebook. Papasok kayo, ayan. Celso Quintero. Ayan, mag-e-end na po ako. At lilipat tayo sa Facebook. Para yung mga kaibigan naman natin sa Facebook, makapasyal dito sa live ko. Ayan. Mega love shoutout po sa inyo lahat. At maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan. Tataksi Ines, muli. Stay safe, stay home. God bless. Diyos. Mabalas.
best